Bro, sa ano lang sa badminton ka lang magagawa. Then tapos, kasi alam niyo front to back, tapos nakakahabol ka. Ano? Sarap lang. Sarap ng kape. Pwede naman po, pwede naman po, sir. Hindi, kape. Naalala mo naman ano? Tapos na nakapel ko. Tapos ining-ining mo. Bagay ka na ako. Maganda na to, nakaganyan ka. Para lang pumapalo na nakakalakas. Yung weight nito, pandagdag sa iyo. Ano po? Wala sa malbera mo. Ikaw kayo. Halos mo niya, no? Ay, nawagin po. Wala ko makuha din kasi alam lulong-aliwang ka, ikay. Tapos may flash mo. Yan nga pag-decide mo niya nga po. Niya nga pa. Buti nga na ayaw. Hindi, buti nga ako kasi. Hindi nagsaka na talaga. Yun lang pa. Yung isa naglalaro na. Hindi mo ka din sa kahit sa point. Galing ko na lang Paris. Wednesday kami mapaps or mag-kite. Kanya tara na yung bigay safety. Kasi nga ka rin ang magaling. Kasi di ka nga I love you. Tapos kasi nag-coach. Go. Sino Ano? sito? Copy ka na? Sino sito? Mr. Rich na? Nakakaupo. Aminin niyo kumaba yung konti sa kasi. Ano naman to? Technique kasi doon. Yung quarter ko yun. Nakiba na sila nito. Hindi ba siya bumabalo? Wala. Yun yung technique ng pagdadapit. Nilike ko kasi yung class. At least, di ba? Pag nakikita mo siya, pwede mo... Stereotype lang tayo. Actually, mas madaling mag-dunk sa likod kasi sa harap. Kasi isipin mo dito. Okay, na rin, it's either... Hey! Okay, pa sobrang doon Ay, ayan na! Ay! Balik kami sa iyo.
Wala tawag gano'n. Pwede na lang bulto. Romy, magkakape na ba? O bis pa siya. Hindi ko pa muna ka. Ha? Maliligo. Oras na eh. Oras na. Bigyan na ako kapag. At saka yung kayo. Sarap ng kape niyan? Sir, kape 800. Sir Reg, may kape doon 800 eh. Ha? Saan? 800. Yun yung gusto ko, 800. Wala naman De, joke lang. Joke lang. Walang 800 na kape dyan. Mura lang nga yung kape dito eh. Tatlo yung bibiling ko. Tatlo yung bibiling ko. Joke lang, joke lang. Ay, Sir Reg, paano yung bayad pala? Pwede na tayo buhay mo yung school. Pwede na tayo buhay yung school. Sige lang sir, makikita ko naman tayo sir. Pag ako nilubukas, balo mo na. Dito pa yan? Kaya ako kain. Saan mo balik? Lagi mo makakulit. Sige ko saan, parang balik ako. Anong pangalan? Jay po. Jay? Thank you. Sir, thank you. Ano kayo? Thank you po. Thank you po. Marami tayo. Damot na media. Nice game po, nice game. Gian po, Gian. Malulungkot ng kwarto sa ano. Saan yung mga luma dito? Patayin na natin. Ano po ba siya? Medyo nag-park. Huwag mo na, patayin mo na. Hindi, kay Jay to eh. Ay, naka-free pa. Mag-tiktok daw tayo. Tara, diyan ka. Hindi ako marunong. Diyan ka sa gitna. Ano po? Sayaw. TikTok. Bilis! Anong sayaw? Anong sayaw? Paro-paro Jay. Paro-paro Jay. Sa ano? Bato-bato.
Paano yung paro? Ganito pala eh. Okay, sabi. Tigas ako, te. Wala ko taro dahil sa kanya nagtitiktok ka. Pero yung... Kailangan nyo mag-ipon ng ano, power Nagtitiktok ka? Hindi daw, pero Hindi na, pagkakala. Yung paro-paro. Si Coach J, dancer yan. Magti-tiktok yan. Salamat sa Sam GJ. Ay, wait. Sige, ano yun mo? Happy birthday! Gay, para G. Sir, gagawa tayo ng ano, sir, training camp. Kung magti-train, sir, kami lalaban sa mga Okay, game. Magparo-paro G kayo. Hindi nga namin alam eh, turo mo. Bay, mahalin ko sa inyo.